Magluluto ako ngayon ng tortang talong. Meron tayong tatlong talong dito. Yan ang dinner namin. So, unang gagawin ko, maggigisa muna tayo. Asan yung mantika dito? Maggigisa tayo ng bawang at sibuyas. Unahin muna natin yung ating bawang. Sunod na natin yung ating sibuyas. Ngayon, lagyan na natin yung ating giniling. Ito bali yung ipapalaman natin sa ating tortang talong. Medyo iprito-prito natin to. Gagawin natin siya ng golden brown para mas masarap siya. Ngayon, golden brown na siya. Medyo na prito-prito na. Lagyan natin siya ng 1 teaspoon na o 1 tablespoon pala na tomato paste. Medyo prito-prito lang natin na ganyan hanggang ma-mix yung ating tomato paste. Ngayon, ang gagawin natin, squeeze natin ng lemon. One tablespoon siguro yun. And then, lalagyan natin ng 1 tablespoon din na toyo. Pagkatapos, isusunod na natin yung ating carrots tsaka yung ating patatas. Tapos yung ating bell pepper. Siyempre, lalagyan natin ng kulay green na green peas. Yung green peas namin dito, frozen. Kaya, kailangan na natin siyang isama. Yun. Ngayon, lalagyan natin siya ng konting tubig. And then, tatakpan natin, babalikan natin maya-maya. Okay, check na natin. Lalagyan na natin ng ground pepper saka salt. Naglalagay ako ng rekado nito last kasi pag natuyo na yung sauce niya, aalat kasi yan. Kaya lalagyan natin ng konting sugar. Konting-konti lang naman. Ganyan lang.
Pangontra sa alat. Yun ang magandang pangontra sa alat. So ngayon, luto na yung ating ipapalaman sa ating talong. Mamaya, ihawin natin yung ating talong at babalatan. Ngayon, ihawin natin yung ating mga talong. Dito lang tayo mag-inihaw. Para mas mabilis. Pwede na to. Pwede nang balatan. Ngayon, maglalagay na tayo ng palaman. So, ito yung niluto natin kanina. Pagkatapos, magbabati tayo ng isang itlog. Isang talong, isang itlog. Ayan, magpapainit tayo. Pag medyo mainit na, hinahana lang natin yung ating kalan. So, ilagay muna natin yung ating itlog. Ngayon, ikalat natin. Ginawa natin yung kalan. Oh! Tapos, ilagay natin dito yung ating yan. Fold natin dito. Sayahan muna natin. Ito na yung ating susunod. Patay pala yung ating kalan. Nakalimutan nating sindihan. Okay. Then, ilagay natin yung ating susunod. Ayan. Fold na natin dito.
Nasira. Madulas tong ating kawali. Okay. Ito na yung ating tortang talong.